Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Huwebes kita, Hunyo 10, tuig 2021. Aksyon Hotline! Good morning sa tanan naton nga magka-aksyon nga nagatutok na via on air. Mga nagamonitor paagi diri sa aton signal malabutan sa aton sini nga pagpangalagad sa bilog nga Negros Occidental, sudad sa Bacolod, Negros Oriental, Panay area, Guimaras, kag dira man sa Capiz. Lang kutom malabutan sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning. Aksyon Hotline! Lakip na dira nga aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via online ara sa Facebook kag YouTube. Good day sa inyo aton pagpanamyaw anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Huwebes naton nga presentation. Aksyon Hotline! Medyo manaya-naya ang aton sining nga palibot, no? At least karon nga aga mabugnaw pero do nagapakita siya ring adlaw. Hopefully nga hindi matabo no nga kada hapon mayara sang pagtupa sang ulan. Aksyon Hotline! Lanong pilag ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, Aryo, isa naman ka persona biktima sa pagpalutang diri sa Bacolod City kagabi. Aksyon Hotline! Biktima, isa gali kanay siman. Mayara update sa Aksyon Alvin Graba. Bangod ang pulis nag-confirm, ginaligar sa pulis, ang biktima, drug personality. Aksyon Hotline! Tigaling pangayaw na hindi na di tagaton sa Bacolod. May balay na di blang, nakalaboti siya, nga, ko mo na kay SUV ang nagtira. Aksyon Hotline! Balon tayo na dugay sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol iyang intutukan ini nga balita. Kay sa bulan sang Hunyo, tipila na niya sudasod maniho mga cases nga nagluntad di sa aton sa Bacolod sa linuthanganay. Aksyon Hotline! Sa headline number 2, anong solusyon sang lokal na panguluan sa Bacolod? Kon parte sa problema sang health protocol labi na ginang social gathering sa nagataas nga kaso. Tingabal sang nasyonal, abi, idiyahin nyo na ka mapailan murder nga kaso. Di pwede bala na? Or, kinanglanon pa sa city government o Bacolod nga magpasar sa panibag-o nga kasuguan lamang matagan solusyon ang problema sa pagpatuman o pagsunod sa health protocol. Aksyon Hotline! Tutukan tayo na karon dudugay diri sa aton sini nga pagpangalagad kag update man sa engkwentro nga nagluntad dito sa Carabalan, siyudad sang Himamaylan. Anong pinaka-latest? Dito kahapon, duwa ang patay, may isa sa trupa militar, may isa man. Kaginalgar miyembro sa rebuilding hubon nga ginbawian sang kabuhi. Aksyon Hotline! May identity na bala ini hibalon tayo nagkaroon nagdugay sa mismo spokesperson sa Philippine Army
para man sa benepisyo sa aton magka-aksyon nga nagasunod sini nga balita. Aksyon Hotline. Way pa man ang inkwentro ni Manny Pacquiao pero daw hinuyapan siya sang mga statement sa aton presidente, no? Oh, kung may schedule si Manny Pacquiao, si Senator Manny Pacquiao, may inkwentro kay Spencer sa boxing, sos Mariusip, naghatag komentaryo kag opinyon ng senador parte sa ining ginaagawan bala nga mga isla kag ang pagsulod sang pungsod China kag pagpangagaw sa gina-consider nga aton sakop. Timakon mo siya ang ginbira mismo sang kalyado niya sa upod niya sa partido. No less than the president, tambalan ni si Manny Pacquiao niya, bitun tuon kanay, kulang pa. No, tuon kanay pag may time. Grabe, no? Way labot sang after pagambal sang Pangulo, aba waswasan si Manny Pacquiao sang mga supporters sang presidente. Kaluluoy ang senador daw. Kaluluoy sa social media, waswasan sa tudo sang iya sining nga mga supporters ni President Digong. Oh, grabe nga mga statement ginbuyan kontra kay Manny Pacquiao. Ginambalan nga way kauya, way kakabalaslan. Ay nano ini, dugay pa ganitong eleksyon, hinay-hinay lang. Naunta na yung problema sa pandemya, pwede. Alas 8:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nano ang unahon naton ining parte sa shooting incident kagabi. Now, ang kapulisan naghahambal nga ti isolated ining kaso ang nagluntad sa Bacolod. Ang mga pinatyanay, nagligad to duwagi ganing napatay da sa may area sang station number 2. Atong on board bala, no, sa salakyan. Tido na alimunaw naman lang to. Duway naman lang gani may baruan kung ano ng latest nga update sa investigation sa kapulisan. Sino ba lang nagpatay to? O sa tong duwa nga, kung madumduman yung may upod patong nga bata sa sulod sang salakyan. Nga mo tayo ang ginakaluuyan ko kung si Aksyon Nixon tahom pa niya kung lang taon mo kaluluoy sa bata. Ngayon ang may mga dugo slawas niya bla nga nakita niya kaling hindi pa siya hindi pa gid siya guro makaintindi nga mo na itong tabo sa iyas ni Amay kag sa amigo sa niya sining nga Amay. Kung magpaligo sila mo. No? Sorry, pero hindi ba na literal nga paligo pero porting dugo sulod sa lakyan. Pati ang bata nga tuto sa sulod, ti witness kung paano to nadulaan sang ginawa. Ang duha, pero hindi pa siya masyado gid ka-appreciate. Now, kagabi, mayara sang shooting incident ka nagluntad diri sa bahin sang Metro Bacolod. Ang biktima, patay. Ang suspect initially, on board sa SUV, kag may ara na sang identity ang kapulisan sa victim. Ang report kag nakuha nga information ni Aksyon Alvin Graba nga ini nga victim ang anay siman kang may record sa pulis ginatutukan kay allegedly drug personality. Patrol reports. Update sa nga balita nanong latest nga investigation sa kapulisan. Let's have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Please come in. Aksyon na Art liwat nga magabalik ang grupo ni Police Master Sergeant Jigar Cebuan sa lugar sang insidente sa tubang mismo sa barangay hall sa barangay Estefania diri sa siyudad sa Bacolod. Agud checkeron kagi-check up, kagi-check abi ang mga CCTV camera sa lugar sang insidente considering subong nga adlaw sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan nga bukas na aksyon na art ang pila ka mga establishmento komersal sa barangay Estefania para makitaan man ining laragway sang ginaligar suspect. Apat ka mga suspect na lakip na diri ang salakyan nga ginusar as alleged CCTV nga ginsakyan sining mga suspect kaga responsable sa pagpatay diri kay Danilo Sangkap Jr. sang Ano liwat nga lang niya? Danilo Sangkap Jr. Sangkap. Yes, sir, Sangkap. S-A-N-G
KAP. Sierra Alpha Nancy Golf Charlie Charlie. Alpha C, Papa. okay. Sangkap. Amo ni aksyon na art kag sunod diri kag pasyo man sa pagpangusisa ni Police Major John Ray Batadlan nga ang ining biktima aksyon na art hindi residente diri sa syudad sa Bacolod kundi ini siya ang nagapuyo sa barangay 7 poblasyon sa syudad sa Victorias. Paagi man na-identify ini, paagi man sa iya sining ID aksyon na art, no? Now, sa initial diri mga pagpangusisa sa mga kapulisan aksyon na art kagabi, mga alas 10 pasado, mga 10:30, sakay ang biktima sa iya sining Suzuki Thunder nga 125. Nag-stop makadali sa atubang sang barangay hall along barangay Estefania. Nagpanaog ni siya aksyon na art, hinali na lang nga ginpalapitan. Sang apat kawala makilala nga persona sakay sa SUV as alleged itom ang kolor pero initial pa lang ni aksyon na art. Diri na ginluthang ang biktima sang madamo nga bes na recover. Actually, kung si Major Batadlan pa ang paghahambalon, masobra na pulo ka mga igo o kung inibalang kung malubha nga pilas ang naangkon sini sa iya sining nga lawas. Okay. Nagintunaan action arts ang iya sining nga kamatayon. So, in other words, on the spot, patay to siya gilayon sa iya gintumbahan. Action art din pagka na-recover sa mga kapulisan ang masobra na pulo ay tig mga 14 ka bala sang 9mm kaga subong man sang empty shell sang caliber 45 action art but magadepende ti sila man na naghambal action art pero magadepende man ini kay ginapalidalo man sa gihapon sa investigasyon particular ining armas o kung rather empty shells nga nakuha sang mga kapulisan action na art. Now isa diri sa ginalantaw sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 4 but subject for confirmation na isa ba posible illegal drugs ang isa sa mga kabangdanan ngayon siya ang giluthang kagabi aksyon na art. Di ang pahayaga ni Police Major John Ray Batadlan. The investigation bagyapo ng ason shooting kasi nga nagluntad dira sa barangay Estefania. Background sa aton nga biktima nga si Danilo Sangpap o mera sa info hindi sa pa ma-confirm kung naraang siya sa listahan sa Victoria City. Wala pa ta confirmation. Bali, ang ato na is hindi pa gina A1 info ang nakuha ta. When we say about listahan, that it pertains to listahan sa nagabaligya sa illegal nga droga, sir? Yes, sir. May mga naistorya kita kagabi mas may makita na sa barangay Estefania. May ginadulong. Amo pa na ang aton nga tukibon kung ano na ang iya ginadulong dira sa barangay Estefania. Lapi lagi sa may Fortune Town area. Buti ganun, sir. Hindi din siya sa barangay Estefania, sir. Yes, sir. Hindi lagi sa barangay Estefania. May identity na kita in relation sining apat kaging aligar tagluthang, sir. Wala pa kita identity sa perpetrators ta. Subo nga aga, mag-open ng business, mag-open ng mga offices, tingwan kang kuha ang mga videos sa CCTV ta. Hindi mo kami itong nakita na CCTVs nga pwede nakakuha sa insidente kagabi. So, tingwan ka ito, ma-identify ang salakyan, and then eventually may lead ka sa mga suspects. Din gid exactly ang ego sa victim. Hindi ka ma-identify guys, kundi ang ego ya basta damo sa ego, sir. More than 10 tong iyang ego. Sus, Sa lawas, sir. Sa lawas. So, buting ganun, sir, may kaakigid ang inyong mga suspect sa pagluthang kag pagpatay diri sa victim. Yes, sir. Yan na art kabahin gid lamang ini. Pero namuno niya na determine na anong kalibre ng armas ang ginagamit de? Si sa recovery action na art iya sang 9mm kag caliber 45 mga empty shells yung mga recovery action na art. May lagi wise ang long firearm gali or automatic nga mga armas nga ginagamit? Yes,
wala sang pero base kay balikan nila Aksyon Art ang lugar sa Okay. insidente, ti magadepende man kagagiga ipaidalo man Aksyon Art sa ballistic examination, ining mga empty shells man Aksyon Art, no? Aha. As nga na-recover man kagabi sa lugar sang insidente. Kagina, Anong oras nagpakiangot, ito gani kagabi? 10:30 alas 10 imedya Aksyon Art na tabong ining insidente. Ikuan na iya, curfew na na. Curfew na, curfew na. Subot sing ganon ang iban ga way nagidya, no? Tulog ng iban. Ang iban ara na sulod sang panimalay kag jutay nagiya tao yas dalan. Aksyon na art. Now, nagpakig-angot kita sa Victoria City PNP, partikular kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus Aksyon na art nga iyagid ginkonfirmar nga yara gali sa listahan ining si Danilo Sangkap Jr. Kung illegal drugs ang paghahambalan Aksyon na art. In fact, na-level ni siya bilang high-value target, considering nga siya ang nagasupply sang illegal nga droga sa sina nga area, partikular sa siyudad sang Victoria's Aksyon na art. Pang ginakabig man sang mga kapulisan bilang madanlog klase nga drug personality kay estilo sini Aksyon Art. Suno siya, way nagatiner sa balay nila. Pasaylo nagasbaylo bala sa lugar nagakadto sa iban. Okay. Kagakisa nagapauli pero kaagahon pero gwa lang dayon sa ilasin nga puluyan. Ang estilo niya lang diri Aksyon Art, siya ang naga-supply, nagadagdag abi sa nga illegal nga droga sa pila ka mga lugar sa siyudad sa Victorias. Now, sino si Danilo Sangkap Jr. Sunod diri kay Corpus Aksyon na art. Ining si Danilo Sangkap Jr. bata sang anay pulis sa siyudad sa Victorias. Uy. Oho. Isa man ka anay seaman, actually sunod sa paglaragway diriya ni Corpus, chef sa isa ka luxurious liner. And nadakpan ni siya Aksyon na art. So baliway ni siya kasakay. Sumong kay magsiling ka isa ka luxury liner. Ti subong kuno ay pa masyado gid sang mga tourist nga nagalibot kay kung kay isa kun luxury nga mga kwani nga mga vessel ang nasakyan mo, hindi pa rin sila maglalakat. Kung hindi ang iba nila nga vessel tag 3,000 ang ka mga kwan mo kung nagasakay. Oo, gani man, especially mga luxurious liner Aksyon na art, Yes. mga amo na Cruise ship siguro ni siya. Actually kay Corpus Aksyon Art boy gid siya kabalo ko na gid bala ang kabang danan. Okay. O kun rason nga away ni siya nakabalik liwat no kung nakasakay liwat Aksyon na art. Aha. Now Pero tumandok gid siya, dito gid siya ga-star sa Victorias amo na. Aksyon Art dara gid siya ga-star sa Victorias. Ang problema ng ugalin hindi lang siya madakpan kay masyado kadanlog Aksyon Art. Nadakpan niya ni may record manigali sa Ilaman nga police station. Kay nadakpan ni siya Aksyon Art sa illegal nga panahor. I think last year suno sa iya, no? Okay. And na-engage ni siya Aksyon Art diri na sa illegal nga droga sa diin suno sa aligasyon kag kinakabig karon nga high value target bangod siya nasubong ang nagasupply sang illegal drugs sa siyudad sang Victorias kag iban pa nga lugar pa kaangay sang natabo kagabi Aksyon Art sa pagpatima ni Police Major John Ray Batadlan nga may posible may gingkatuan o kundi gindagdagan man sa sininga illegal drugs. Ari Aksyon na art ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Yang si Mr. Danilo Sangkap, anak yan ng dating polis dito rin sa Victorias. Dahil sa mga nagtatanong ko, dating seafarer yan, parang chef yata yan sa isang luxury liner. Ugaling, hindi na nakabalik ulit for any reason, hindi ko lang alam. Tapos yan, nahuli ko yan last year yata, I think, sa camping. And at the same time, every time na may mahuhuli kami dito ng mga drug personality, ang tinuturo siya na kanya nanggagaling yung source. That is why nasa watch list namin na siya. Yan si Mr. Danilo Sangkap Jr. Sabi rin po ni Police Major John Ray Batadlan, nasa listahan din daw po allegedly ng Victoria's PNP kung illegal drugs po ang pag-usapan. Yes, nasa watch list natin yan. Based doon sa mga information na nakuha namin, doon sa mga nahuhuli namin dito, sa kanya nanggagaling yung source. Actually, matagal na siyang wala dito, on and off lang siya. That is why hindi namin siya ma-tsempuhan. Last week, isa sa mga nahuli namin, yung tomboy na runner po
pusher niya. Nahuli namin lahat. Sinabi niya na nandiyan yan. So, immediately, nagkasa kami ng operation sana against sa kanya. At wala na siya tinutala dito sa area sinasabi. In short, ito pong taong ito mailap po. Yes, although ganyan siya kalaki pero mailap yan. No? Ano po bang kategory niya sa area niyo po? High value target namin na siya. Considering na marami siya pinag-distribute dito na droga. At ang pahayag din, no? Pero why ni siya katilaw dakop abi siyang pulis sa Victorias of illegal drugs nga violation? Huwag siya nadakpan sa illegal drug violation pero nadakpan siya sa illegal nga panahon. Why man siya katilaw na tukang? Why action na art, why ni siya natilaw tukhang man, kay sunod diri kay kung Colonel Lieutenant Colonel Corpus, why ni siya nagsungka o kung nagboluntaryo nga nag-surrender sa mga kapulisan for Operation Tukhang Action na art. Okay, why isang kwan gali action Alvin luxurious ship? Why na siya term nga muna no sa mga cruise ship, ang cruise liner, cruise line amo na siya ang sa mga barkong ginasakyan bala. Okay. Gamit kagina ni Sir Corpus, luxurious. Hindi cruise liner. Ambalya ang kwan ko no? Do luxury liner. Ano ito ambalya? Luxury liner. Pero anyway, Ario, kay kung isa siya gina-consider nga high value target, tingaway gid siya abi ma-operate, gin-operate man ni siya, gin-attempt pa sa pulis da. Yes, action art, itong hambal niya bala, gin-operate nila. Just so happen, hindi nila madakpan action art, masyado kadanlog. Pero in fairness sa pamilya, may ano na ni siya, may asawa na ni siya ang victim. Wala ni nakuha as initial action art. Okay, tikabalo kita may mga pamilya man na mo. Gusto naton kuan man, in fairness sa ila, ang reaksyon ay kagpalayag. Can you imagine anak ni siya sa former member man sa PNP? Action na art, umuning entrada niya kagina sa pagkakilala, initial nga pagpangusi sa action na art ni Corpus. So, at least, Hindi na ning bangkay subong sa victim, di nagindala. Diri subong sa isa ka area sa siyudad sa Bacolod sa may Burgos Baladad ang action art. Why pa nagindala sa ila to sa Victorias? Pa action na art kaya... Why pa man sa family nga nag-contact sa police nga nagsugilan noon regarding sa incident? Kung pamangkot action art kagina si Batadlan kung bala nagpakigangot na sa iya o kung sa ila ang pamilya sa natiruhan but sad to say never o kung wala pa action na art na may nagkapadulong sa lugar. Yes. Galing nga ato lang di action nga Alvin nga point mo ni. Ano man ang background, ano man ang record para sa pulis sa sining gin-allege nila nga ara sa listahan, pero ang manner bala kay kon mabakod malang ebidensya sa pulis. Bisan butang pa na madanlog, tani gin-operate na lang ni sa mga operatiba sa illegal drugs. Di ba? Yes, action na art. Tinga ang kung ginpatay ni sino nagpatay ni siya. Amo na action na. Amo na question subong. Nga ang gina-expect naton, may aras ng direksyon ang pulis sa pag-investigate no matter kung ano ang record, background, sining nga victim, ang aton luyag may baluan di nga may progress sa pag-identify sa suspect. Amo na action na art, no? SUV kunong itom, no? SUV or ano to nga salakyan? SUV nga itom as alleged action na art. Pero iniya, liwat, balikan man sa nga grupo ni Cebuan to check, no? Kung ano klase, amo man itong ginhambal man kagina ni Batadlan, ngay check nila kung anong klase gidya nga salakyan ining SUV nga ginamin nila, action art. Okay, Dita reports ang patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Tayo masubo diri nga realidad sa sining nga sitwasyon. No? Kadamo mo sa mga ginapang ang guasinir, ginambush ka. Ginambush ka, galing di may baluan kung sino ang nag-ambush sa imo. Amakon mo na sakay kas motor mo, may issue sa imo, party kung ano da, kapin pa illegal drugs, uay man gani ni kay kun mayara sa mabakod nga ebidensya total damo man operatiba why not tabi nga i-project gid siya sang tutuod kay kun high value target ka dapat tutukan ka sang operatiba dapat ikaw ginang target sa ilang operation di ko yung pati nga hindi sa tanan nga oras madanlog kag mas maalam pa ni siya
baka dumdum ganing sindikato magpaminsar kung paano mag-ihimo sa mga innovations operation nila. Kita pi ang pulis. O, ngara sa aton ang leeway, ara sa aton ang tanan nga sarang tamahimo, ang i-operate ini sila. Kaya nga gwa subong, nga kung ikaw ara sa drug watch list o sa listahan sa legal nga droga, hinali gani mapatay ka, hindi kuntiruhon or patyon ka, laban-laban kagid sa TY. Thank you. Kag daway gid pasinadtuan ang dalagan sang imo kaso, hindi taluyag sina. Oh, ang gusto tadri batagan hustisya ang nadagatan sang isa ka individual. Ano man ang iyang background, gagin patay katulad sining nagluntad kagabi sa barangay Estefania. Aksyon Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital?
Trina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan.
Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sabsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline, good morning. May lang ang pag-monitor karon nga aga. Sakay kuano ko damo sila niyo sa taga Nanunga Hinigaran, no? Kagawad mo ni ko Prudente, Ma'am Mercy, Lizelle and Michael, Rokrok and Joshua, Ma'am Arlene, Arcelita and Opong Felicissimo. Harapan si former kagawad Amer Bilbao sang Ibi Magalona, Barangay Captain Tisardo Tihada sa Barangay Tuoy. Mga listeners ini, no? Kag si Ken Estrella sang Nognog Beach Resort sa Canmoros, Binalbagan. No? Kag Araman, Nestor Igang and Ivan Malyo of Green Muscle Growers, San Juan, Binalbagan. Mayong agaman kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. O gamonitor siya karon nga aga sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Si Ray Baryuga. Good morning man, Ray. Araman si Utay Benedicto. Sila good morning. Ginatamyaw lang si Tuto Castro kag Norbing Hinobata. Nagamonitor adlaw-adlaw kuno. Salamat gid. Lilaine
Orlalaine Minises, Marvin Masicampo. O sige, salamat sa silay sa kuno. Sila nga sweldo sa agency. Ano ni siya man? Mangayo sa kuno sang bulig. Ay, gali. Ate, sige. Security guard ikaw? O, kapay sa bulig ko, problema. Kuno naman sweldo lang. Aksyon Hotline. Louie Aldas Sr., monitor siya sa Manila. Athea Kim Iriman, Rimar Hicano Halyasgo sa Sagang La Castillana. Salvatierra Hicano Halyasgo kag Cabalfin Tapayan Family. Monitor man Rosalie Salazar C. Aksyon Hotline. John Vicente, good morning sa Mamaylan City, Barangay Carabalan. Vicente Family. John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Layo siya ba sa Capiz? Araman si Erwin Di Catoria Gonzales, Lito Dayap, Sir Alex Montesa, kinatamiya si Ma'am Vanessa Mayo, upon si Dr. Mayo dito sa Minnesota, USA. Kagamuman, si Mrs. Alvarez, Jinky Jalagdon, kag pamilya Jalagdon sa apil sa Pandanon DSB. Aksyon Hotline. Jory De La Viga, monitor man sa Castillana, via Jonathan, Sir, good morning. Raman si Jovi Munares, Connie Dormitorio, May Hinizira Infante, Benji Galvez, Jan Acosta, Arman Regalado, Simong Turilla, David Chansay, sila nga mas bakod pagali ang intel sang marong patay kontra sa pulis. Daw kabahol ay kalain. Aksyon Hotline. Si Boboy Coronia, Aksyon Art Morning watching from Barangay Linothangan, Canlaon City. Canlaon. Sa taga China, dara kay paring Lipong sa Macau, China. Good morning man. Haraman si Tita Elma Lusok Polidario din niya sa aton sa Bacolod. Nag-retired Major Paterno Toralba, Corazon Villasis Gayo. Ayos, good morning. Christine Minies Villalobos, Rowena Castillo de la Cruz, Joy Drilon. Thank you for listening. Aksyon Hotline. Alas 8:51 na. Oy, kay nung Ed Gulmatico gali o. Bro Ronnie Gordon, nga monitor man siya ho. Bro, may nga agada. Sa taga Kando ni gali, sa kay Bro Rami Bin Bandagit. Bro, may gabi man daw may gabi. Good morning man daw sa inyo. Regards lang. Halong ka mo na permi ha. Sa mga taga-Kanduni nga mga listeners naton, salamat gid no, sa inyong pag-monitor karon nga aga. Ayos. Ano pagid ang aton talakayan karon nga morning? Aryo, man daw hindi maintindihan mo sa nasyonal mo, bakon mo yang mapalayag ang chief o tagpamuno sa legal department, Attorney Salvador Panelo, may statement. Sila nga man ining mga pasaway bala. Kapin pagid kon positive sa COVID, kag tisigilagaw, maka-infect sa iban nga mga persona. Sila nga, bayo sini sa ila siguro pasakaan na lang kaso nga murder. On the other hand, nagambal man niya si presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Sila nga doon hindi pwede na. Kapaskaan mo sang murder, hindi na siya diba, hindi guro ma-qualify. Sila nga mas mayo ni kon makwan kita. Mayo ni guro kon maghimo na lang kita sang mga kasuguan nga bago. Ti amo na ang ambal sang pipila diri ka mga kuano nga mga official tati siling ko gani mukbudlay ni nga mag-amo ning sitwasyon budlay ni councilor ka panawag kami cellphone mo sir basikon makakuan na ari siya sa iya kuan ara siya nagsabat siya councilor sa cellphone mo kami manawag no kay do alang-alang ni sa kuan sige, aksyon na din. Ara siya sa cellphone liyog kontak lang siya. Aksyon Hotline. Tama ko ang opinion, kung di Bacolod City is one of the area
nga although MGCQ kita, pero take note nga Bacolod City isa sa ginag-consider ara sa top 4 Okta Research and Data shows mga number bala ining matrix ang ginpagwa karon, and even kung di Corazon Locsin may ara man sila ang mga expert nga nagahimo ni sila sang mga pagtuon ano ang forecast nila parte sa mga cases nga nagaluntad sa Metro Bacolod and then Gross Occidental. Nakita di sa Bacolod nga ang reason of the increases sang cases because of the social gatherings, meaning ang problema sa mga nagapasaway gidya tigaling amo na blang question ang duwa mismo ka opinion or legal opinion siling din ni Attorney Salvador Panelo ang Chief Legal Counsel sa Presidente, siling yati pwede ni sila pwede ni sila nga mapasagaan murder case bangon nga nag-infect sila sa ibang ng tao pero lain man yang tuno diri kag tinor sa sugilanon ni Attorney Harry Roque. Now di makuha kita opinion diri sa ato anong sarang tayo mahimo kay subong siling Dr. Julius Drilon kinahanglan ma-move kita nga inang aton next nga move will be ahead kay subong ulihi na kita grabe nga subong ang bag-o nga ang nagkatabo subong once ka sige-sige ang pagulag sang tawo bas nga naganasig ang mutation kag ang infection sang COVID-19. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Attorney Renisito Novero of Bacolod City. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon sa inyo bilog yung management and staff. Mayang aga, kay sa aton mga palanggat at maupod at pagparamati. Mayang aga sa inyo tanan. Salamat, Gid. Sir, gintawaganta ka kay number 1 para at least for your personal and legal man nga view on hindi ba lang ginambal ni Attorney Salvador Panilo kasi siling ko ambot anong paglantaw mo sining at hindi na masarangan ang problema kung nga ang pag-spread sang COVID-19 nagapadayon bangon sa mga nagapinasaway nga nag-violate sa health protocol, social gatherings. Would it be possible nga gamiton ini sang gobyerno kag pwede mapaskaan gid mang kaso sir ang tao nga nag-violate? Well, may special law na kita, no? Ay hindi ko lang madumdaman ng exact number. May special law kita na penalize sang mga tao nga wala naga-cooperate sa aton programa against sa tinion sang emerensya katulad sini. Okay. But that is a special law. Ang inaya for example, kung ginakuhaan ng isa katao information o data na nangod sang kung diin siya nag-alin for purposes for contact tracing sa hospital sa por ejemplo so may data nga ginabutan niya hindi man lang gali matuod and then discovered later on na ginapatalang niya lang yung mga physicians, mga medical attendants, then pwede na siya mapasakaan sa sinang bagay. Okay. Against him. Pwede na siya then if proved guilty, mabilanggo. Yes, sir. And kung mo may special law ini, may basis kinman. Pero ang ginampal ni Attorney Panelo nga pwede mo pasakaan murder ang isa ka for example, infected nga individual, kag nakapanglaton man siya kay wala sa naghalong, daw kalayo na siguro with all due respect, my own humble opinion is pwede na sa siguro masulod sa reckless imprudence resulting in homicide or serious physical injuries. Pero kung murder ang hambalan, to me, that is a very remote legal possibility. Kaya man, kung magsugilanon kita sa murder under Article 248 na sa Revised Penal Code, ang murder is an intentional crime, Action Art. Ginplanuhan mo, Gid. Ginplanuhan mo, Gid.
Intuyo mo gid nga intuyo gid sang tawo nga patyon nga gid na iya nga tawo. Aha. Kung ang isa ka tawo nga infected, wala man na saya siguro tinutuyo ang patyon niya ang mga tao dahil nagkadto lang sa wala sa payan, por ejemplo, nga na-swab na siya. So, kung naibaluan niya na nga positibo siya, naglagaw pa siya o nag-attend pa siya sa party, nagbisita pa siya sa iya mga himata, so hindi na yan siguro masulod sa intentional crime. Pero posible mapasulod siya sa reckless imprudence, sa hindi niya paghalong, sa iya negligence, kag nagresulta sa paglaton man sang palatian sa iban. Okay. Aha. I see. At least isa ka importanteng information kabalo ka counselor, may ara to iban nga tawo nga sinila amon man niya personal nga desisyon nga magkadto sa mga social gatherings, although nga ang iban tingin ang bala na gid sila kapin pagid kon paidalom ka sa home quarantine, amo na bala nga inang kaintindi sila sa magkonsekwensya nga pwede idulot kung may ara sang matabo nga linat na day festival. Ti siling ko amo ni guro at least may intindihan sa tao nga may special law nga pwede ka ginman niya mapasakaan in terms sang kung may ara ka violation sila counselor mo. May ara kita free will, definitely. Okay. Nagpangabuhi kita sa tunga sang kag sa idalom sang gahom kag kasuguan sang demokrasya. Okay. Pero ina nga free will hindi na sa absolute. Regulated na siya nga free will. Although imo na kabuhi, ikaw may diretso sa pagdirihir sang imo kabuhi. Pero kung ang imo pagpangabuhi nag-aapektar sa iban, then you must be regulated. That's why may mga prohibitions, may mga regulations nga dapat natin i-observe. Kag ini nga mga regulasyon, kag mga prohibitions na pagkitini sa aton mga kasuguan. Okay. That is the reason why ginatagan kita sa ginatawag minimum health protocols nga aton sundon. Agod nga hindi kita kahalit sa iban o kung sa aton man gani kaugalingon. Ano na nga mga minimum health protocols? Washing of hands, mag-wear sang mask, mag-social distancing, maglikaw anay sa paglagaw-lagaw kag sa mga unnecessary movements. Kag kung na swab na ang tao, dapat hindi na siya anay maglagaw kay mga imposible gid nga positibo siya. Kung maglagaw siya antes pa na ibaluan nga positibo siya, then nakapanglato na siya. And sa akong humble nga opinion, that would be recklessness. Okay. That can be punishable under the revised Penal Code, the General Code of Crimes, although hindi na sa intentional nga krimen, pero isa na sa accepting provision sa revised Penal Code. Ang revised Penal Code Action Act is a general code of crimes that define and punishes intentional felonies or crimes. Ang exception dira is the reckless imprudence resulting in homicide or serious physical injuries or damage of property. Okay. Hindi na siya intentional. So, pwede na sa mapasulot. In addition to that, may ara kita special law. Hindi ko lang madumduman ng exact Republic Act number. May samanta ka special law na nag-penalize man sa hindi pagkooperar sang aton pumuloyo. So, pwede sa mapasakaan ang kaso under that special law and under the revised penal code. Okay. Pero sino pwede makapasaka sila? Is it the authorities, the local government unit, or any individuals nga matapikan? Pwede siya makapile kaso? Yes, any individual nga affected, pwede siya pasaka reklamo. Or ang pulis, pwede man. I see. Tigaling para na so karon ikaw yung nag-invitar ka tao to gasiling sa dali lang kay do hindi ko pwede nga magkuan kay do matyagan kun do may mga symptoms kung nabatyagan sa COVID dason ikaw yung nag-invite to dason anay tapikan ka mapile ka kaso. At ilayan naman na siguro nga istorya. Pero kung wala sa kibalo, kung wala sa kibalo nga positibo tong gina-imbitar niya, kag ang gina-imbitar kay balo sa nga positibo, kag kibalo gid siya nga dapat hindi na sa magkanto,
then posible siya ang mangin liable for that. That Okay, is recklessness. Aha. Pero sir, diri sa aton sa Bacolod, since nga ang problema naton is ang tawo kung kaisa kung hindi mo gid balahalak remind nga duguba na plaka sulit-sulit remind sa tawo, sige magyapon ang problema sang pag-spread sini because ang movement sa tao hindi gid makontrol, no? Is it necessary or may mga plan pa abi nga kay kumo may existing naman kita nga daan nga mga ordinances diri? Kumusta sir? Ano ang observation mo ini subong ginapatuman na ginman istrikto? Ginapatuman nila asang aton sa otoridad diri sa lokal nga pangimano Aksyon Art. In fact, kung tanawon mo ang record sa aton pulis, dinato sa labot na ganing guro linibo na ang napanggakop nila. Galing kay natural tanawon ta ang limitasyon man sa aton mga police authorities, pila man ang nada ka mga pulis, ikumpara mo sa mga more than 600,000 people o residents sa Datsang Bacolod. Kung may mga ginatos nga nag-violate sa aton kasukuan, health protocols kada adlaw sa kada barangay, hindi na masaranga sa aton pulis. Hindi naman na masaranga sa aton mga barangay tanod. So, it still goes home sa attitude sa aton mga kauturan, sa aton sense of discipline, sa aton conscience of responsibility. Dira gihapon na mapauli. Okay. So, subong ang Bacolod City, makonsider naton nga the local government unit is still on top of the situation kag kabay patani nga di na ni magsigi-sige sir ang record naton ang cases nga increases. That is precisely our intention. Kag ang aton daily activity is geared towards that. Tamo, makakita ka masami mga notifications, mga tarpaulin, kag kung ano pa nga pamaaging na ginapadumdum kita sa social distancing, ginapadumdum kita nga ang virus wala nagalagaw, ang tao nga among natapikan sa virus amo mismo ang galagaw. Ginapadumdum kita sa hand washing, ginapadumdum kita sa wearing of mask, social distancing. Kag sa mga restaurants, gina-emphasize gina nga kung nagpululungko dira ang masulod kat pakaon, may mga siya gida nga ginabarkahan nga hindi ka di magpungko, dito ka lang pwede, na initanan-tanan mga metodos for reminding all of us how to keep ourselves safe. Galing, Aksyon Art, may pandemic man o wala, ang attitude kag karakter sang tao amo gihapon ang nagadeterminar sang aton sitwasyon sa sosyedad. That is why we need to inculcate discipline from our home. Ang aton mismo mga ginikanan. Amo na nga may gin-propose ko to primero or nga ordinansya nga nagasilo tani sa mga ginikanan nga pasaway. Kaling kay kadamo nag-outfit to nga silutan mo ginikanan kung kapasaway ang kabataan. Nag-reconsider ko sa akong position. Wala ko na lang to anay ginsigi. Pero sa tutuod lang, ang disiplina naton nagasugot sa aton mismo panimalay. Meaning sa aton mismo mga ginikanan. To na galing kiti kung kita mismo ginikanan ni himplo nga nagapasaway kita, ting bata ta na sa uli, masunod ginesi mo. Naturalmente. Amo na nga initanan-tanan Aksyon Art mapuuli kini sa aton individual sense of discipline. Our attitude, our character, our humility, ang pagpuupos, ang pagkooperar. Yes. Ang problema kay masami ang aton ng tendency is reklamo, pamasol. For example, sa mga quarantine, isolation facilities, tumahig-hig ko, pwede ka man nakapaninlo. Nga mamuyayawan pang local authorities, ipasulot. Hindi ba kung imo na napanimalay gira ang ginasuungan naton So, hindi kita ka-expecter sa convenience siya. So, mapauli ginigihapon tanan-tanan sa aton pamatasan. So, na, kahit hindi man naging butang ka mo da, bangon nga, parang nga pati ang pagpanglimpyo da, isalig nyo lang pati tanan nga paghimo sa mahigko nyo. Ako na, gani.
kung isa makita mo, kasubo bila action art, kasi kung ikaw, abi masabot ikaw sa isa ka lugar. Mapuyo ka da for 1 week or 14 days. Kita mo nga mahigko, kung imuon mo. Mareklamo ka, ma-post ka sa Facebook, mamuyayaw ka, pwede tinduan mo, kaya ikaw man nanging beneficiaryo sa imong pagpaninlo, hindi pala. So, amo na dapat, mapauli gid gyapon sa aton individual nga pamatasan. Magluwas kung ang nagabalantay na, way naging bulig man o kung ang in charge da, baliwala man abing halimbawa kung ilagi man ni obligasyon sa part naman nila magpawala na tilay naman na yung istorya, Councilor. Alay naman ang istorya, pero daw hindi man siguro. Although may isa may aramang gid nga may good, hindi man tanan-tanan gid pala perfecto mo. May ma-overlook o kung may ang kada tao lang man ang standard. Kung alin ka sa UK, alin ka sa Amerika, kag ang ginasudlan mo itong mga motel or hotelya, tuman ka tinlo, tuman ka net, hilo, in order, pag-apot mo din aton ang imo yung sudlan, mga eskwelahan, don't expect na ang imo sudlan, kalidad sa imo ilistaran for a week or two, mangyayang katulad sa ginaistaran mo dito sa gawa sa pungsod, hindi pala? Yes, sir. So, I mean, ang muna tanan gina-emphasize ko, all these things, mapauli gihapon sa aton individual attitude and character. Yes, sir. Anyway, kumusta sa mga quarantine centers naton? Hindi pa ginman o wai pa ginman problema? Damo pa bakanti, Councilor? So far, as our facilities are concerned, sa kaloy sa Malgalangit, hindi gid man kita subong problematic kasi may ara man kita gihapon sufficiente nga mga kwarto para sa quarantine o isolate. Kung kinanglan magdugang naman bukas ang another school, ibuo naman nato na. Okay. Ay, so kabay pangahindi na tayo maglapot. Vaccination center, na why na plano nga magdugang ang city? So subong amo mangyapon ang aton mga vaccination centers unless kung mag-alabot na gidungan na aton ginpang-order tong AstraZeneca in terms of hundreds of thousands, then kakinanglanon na ang massive pagtululungan man nga pagbakuna all over the city, that will be the time. Kinanglan natin dugangan naman ang aton vaccination centers. On that note, Councilor, salamat ki sa time. Halong gid per may God bless. God bless. And again, my prayer, may God continue to secure us against COVID-19. Salamat, Gid. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga trabaho kasubong sa construction worker. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider
kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask.
upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. Aring ladong tiempo tagaling limitado naging ang update karon parte sa nagluntad tong encounter kahapon ang status sa tong isa pa ka miyembro sang Philippine Army nga napilasan pakarunan ta na sa Aksyon BBB program. Aksyon Hotline. Sa mga ka-aksyon naton nga nagamonitor karon nga gang isa lang gid sa mabilin ko sa inyo ari ay para protektado kita malayo kita sa
Why na time diri sa aton sining pagpangalagad. Ang iban ay kumalabutan ng minsay karon na lang sa Aksyon BBB program. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.